Hi guys, Nation! Welcome in this video. Ngayon pag-uusapan natin about DGT-Bot. Kung totoong trading bot ba talaga ito o isa lang ito sa mga naglalabasan ng mga companies ngayon. No? Tatalakayin din natin kung paano ka makikita dito at paano ba nag-work ito at anong kailangan mong gawin para kumita. So kung ready ka na sa topic natin ngayon, let's go! Ang tanong, ano nga ba yung DGT-Bot para sa mga wala pang idea sa platform na ito? Ang DGT-Bot ay isang automated crypto trading. Ibig sabihin, yung trading signal automatic na mag-i-execute kahit wala kang ginagawa, kapatid. Sa madaling salita, ang DGT-Bot ay maganda, okay, para sa mga wala pang time o walang time sa pag-trade o hindi marunong mag-trade. Dahil ang kailangan mo lang gawin dito ay i-set up mo yung bot mo para automatic itong mag-trade para sa'yo. Ang tanong, paano ka ba ikita dito? So dito po sa DGT-Bot, mayroon tayong dalawang paraan kung paano tayo kikita dito. Una ay sa pamagitan ng spot trading sa Binance. Ang tanong, paano ba ito? Pero bago natin magawa yan, kailangan mo munang mag-rent ng bot dito sa DGT-Bot. Dito sa DGT-Bot, ang pinakamababang bot na nandito ay nagkakalaga ng 100 USDT at ang pinakamahal naman ay nagkakalaga ng 1,000 USDT. Ang tanong, once na mag-rent ako ng bot, anong makukuha ko? Sa Sapphire, magkakaroon ka dito ng maximum 10 signals. Okay? Maximum per byte mo dito ay 150 USDT. Meron din stop loss, trail stop, at DGT Premium algorithm. Ang kagandahan kasi, once na mas mataas ang bot na in-avail mo, mas magiging mataas ang maximum per buy mo at yung signal mo. For example, sa Diamond, maximum per buy mo dito ay 25,000 USDT at unlimited signal. Pero depende pa rin dito sa budget mo. Okay? Kailangan sa pagpili nang i-avail mong bot ay nakadepende sa budget mo sa loob ng Binance. Ngayon, kung ang tanong mo, yung 100 USDT ba ay hindi pa ba yun yung capital mo sa trading? Ang sagot po ay hindi. Yung 100 USDT ay rental fee lang po ito sa bot sa loob ng 2 buwan. Ibig sabihin, kailangan meron ka pa ring laman. Okay? Kailangan meron pa ring laman yung Binance account mo at least 1,000 USDT sa Sapphire para makapag-trade yung bot ng mas maayos. So, kahit mag-rent ka ng bot, kung wala naman laman yung Binance account mo, hindi ka pa rin kikita dito, kapatid, sa spot trading. Uulitin ko lang, yung 100 USDT to 10,000 USDT ay rental fee lang po ito sa bot sa loob ng 2 buwan. Kung mayroon laman yung Binance mo o may budget ka na at least 1,000 USDT, pwede kang mag-avail ng Sapphire, okay? Kung may budget ka naman na 3,000 USDT, pwede kang mag-avail ng Ruby. Yung Emerald, dapat yung budget mo dito ay 5,000 USDT, okay, sa loob ng Binance mo. Plus, paalala lang, yung ipapasok mong pera dito, kailangan yung pera na hindi ka masasaktan kapag ito ay nawala. Katulad ng pambayad mo sa bills, pambayad mo sa school, or sa rent, o sa kahit anong bagay. Ibig sabihin, yung sobrang pera mo lang ang ilalagay mo dito, especially kung wala ka pang alam sa pagtitrade o sa trading, okay? Ngayon, paano ka ba makakapag-rent ng bot dito sa loob ng DGT-Bot, okay? So, mayroon kang makikitang link sa baba ng video na to. So, pwede mo akong sabayan ngayon, kapatid, okay? Ngayon, kapag nandito ka na sa link, okay, ang gagawin mo lang dito, ilalagay mo lang dito ay Philippines, okay? Then, yung address mo, city, residential address. Then, click mo yung next, okay? Then, dito pipili ka ng package kung Sapphire, o Ruby, Emerald, Diamond. Then, dito sa DGT-Bot ID, para makuha mo yung DGT-Bot ID mo, pupunta ka dito sa Telegram, okay? Then, isa-search mo dito ay DGP DGT Trading Platform. Click mo yan, then click mo tong Start. Once na maklik mo tong start, okay, meron pong ibibigay na DGT-Bot ID. So, wait lang natin. Ngayon, sabihin natin na hindi nag-response si bot, okay? Ang ilalagay mo lang dito ay, yan, then ID, /NID. Then, so makikita mo na yung ID mo. Ilalagay mo yan dito, 5516688. 318, okay? Then, click mo tong next. Lalagay mo dito yung full name mo at yung username. Lagay lang natin. Then, click mo lang tong next, okay? Then, lagay mo dito yung password mo.
Then, click natin next. Then, yung email address. Then, phone number. Then, next. Email. Click mo tong get OTP. Then, magsisend si OGT bot ng OTP code. Okay? Ilalagay mo dito yung OTP code mo. Okay? Then, sign up. Then, ngayon, once na nandito ka na, okay? Ang gagawin mo, pupunta ka dun sa Binance. For example, pupunta ako dito sa Binance ko. Then, sa USDT, click mo tong withdraw. Okay? Click mo yung withdraw. Then, ilalagay mo yung address na ito. Then, ito ay kailangan na sa TRC20. So, dito, kailangan 100. Sakto mo lang. Okay, ayan. 100. Then, click mo yung withdraw. So, dito, once na maklik mo na yung withdraw, maghihintay ka lang kapatid ng mga 10 to 15 minutes. The wait ka lang na maging lalabas dito na paid. Okay? Once na paid na, ibig sabihin, pwede ka nang makapasok dito sa bot. So, dito makikita mo yung mga transaction. Ayan kapatid, yung binili ng trinade ng bot natin. At dun sa 24 signal, kumita na tayo ng 16.95. Okay? USDT. Ngayon, sabihin naman natin na nakapag-create ka na ng account, okay? Paano naman mag-connect ng bot sa Binance? So, paalala lang, kailangan meron kang account sa Binance at sapat yung balance sa Binance account mo para kumita ka ng mas maayos o para makapag-trade ng mas maayos yung bot na bibilhin mo. Kung wala ka pang account sa Binance, meron ka makikitang link sa baba ng video na to para makapag-create ka na ng account ngayon, kapatid, okay? So, bago mo ipagpatuloy yung video na to, kung wala ka pang account sa Binance, i-post mo muna ito, then mag-create ka ng account sa Binance. So, ngayon, para makonect mo naman yung bot sa Binance mo, ang kailangan mo lang gawin, una, ay i-click mo tong algorithm, then, click mo tong WeScalp USDT, okay? Then, dito sa API, may kita mo na red pa to, okay? So, i-click mo yan. Ang mangyayari, balik tayo doon. Ang mangyayari, maghihingi ng API key at secret key, okay? Si Digitibot Trading Platform. Saan mo na makikita yung API key at secret key? Kapag nandito ka sa laptop, makikita mo yung API key. Pupunta ka lang dito sa, ayan, nakikita mo yan. Then, click mo tong API management. Okay? Then, okay, magke-create ka lang ng bagong API key. Kung titingnan mo dito, kailangan naka-enable yung enable spot at margin trading. So, itong dalawa kapatid. Then, kapag okay na yan, ikakopy mo lang yung API key. Okay? Then, ilalagay mo lang dito. For example, ito, nakalagay dito, /set API key, space Binance, then yung API key mo na. Then, once na ma-enter mo yun, magiging successful. Next naman ay yung API secret key. Ilalagay mo lang dito ay /set API secret space Binance space yung secret key mo. Okay? Then, once na maging okay na yon, magiging successful na siya. Okay? Then, kung nahihirapan ka mag-setup ng bot o merong mga tutorial sa Digitibot, kapatid, pwede ka magtanong sa support agent o kaya naman pwede ka magtanong sa akin. Okay? Message mo lang ako sa Facebook para matulungan kita sa pag-setup mo ng bot, okay, dito sa Digitibot, kapatid. Ngayon, pangalawang paraan kung paano kikita sa Digitibot ay sa pamagitan ng pag-refer ng tao. So, magkano naman ang kikitain mo once na makapag-refer ka ng tao, nagagamit din ng bot. Ang kikitain mo dito ay 20% commission ang makukuha mo once na mayroong mag-avail ng bot. Kahit anong bot pa yan, okay? Kahit pa sabihin natin na Sapphire, okay? Na Diamond o Ruby, okay? 20% yung makukuha mo doon. Ngayon, pag-usapan naman natin yung maganda at hindi magandang bagay sa website na ito. Unahin na natin yung nakita kong magandang bagay, kapatid. Unang-unang nakita kong magandang bagay dito ay ang Digitibot, okay? Ay isang real na trading bot. No? Paano ko nasabi? So, marami na ako nakita mga trading bot. Karamihan dito ayan, nasalihan ko na. Pero ang pagkakaiba nitong mga fake trading bot, okay, dito sa Digitibot, hindi ka magde-deposit sa loob ng platform para mag-run yung bot, okay? Dito sa Digitibot, lahat ng pera mo
okay? Yung lahat ng pera mo sa trading, okay? Nasa loob po yan ng Binance. Plus, lahat ng trading activities na ginagawa ng bot, mamomonitor mo lahat, kapatid. Paano ba ito nag-work? O sabihin natin na ito ang Digitibot at ito naman yung Binance. Kung napansin mo kanina sa tutorial natin sa pag-set up mo ng bot, kinonect natin yung Binance sa Digitibot sa pamagitan ng API key, which is para makapag-create ng trading activities ang bot natin sa loob ng Binance, kailangan natin ng API key at secret key. Ang tanong, safe ba ito? Okay? Ang sagot po ay yes. Safe na safe ito dahil yung activities na gagalawin lang ng bot dito ay yung spot trading at wala na pong iba. Yun yung kagandahan dito, kapatid, sa Digitibot kaysa dun sa mga fake na trading platform o trading bot. Okay? Pagdating sa profitability, kapag mababa kasi ang per buy setting mo, for example, 30 USDT. Kasi sinubukan ko ito, kapatid. So, base sa computation ko, hindi mo mababawi yung 100 USDT na capital mo sa bot. Okay? Kaya nga, ang recommended ng Digitibot para mabawi mo yung capital mo at magkaroon ka ng income, okay? 100 USDT to 150 USDT kung nasa Sapphire ka. Ilang days mo naman makukuha yung capital mo once na yun yung sinet mong per buy? Ang sagot, kapatid, ay depende. Kung walang ipit na trading, sigurado 2 to 3 weeks, pwede mo nang mabawi yung capital mo sa bot, okay? Kapag yung per buy setting mo ay 100 USDT to 150 USDT. Ngayon, ang tanong, once na mag-set up ba ako ng trading bot, automatic na ba na magsisell yung bot? Ang sagot po ay yes. Meron silang signal kung ano yung binili ng bot, at lahat ng yan makikita mo sa Telegram ng Digitibot, sa website nila, at sa mismong Binance account mo, makikita mo lahat ng activities, kapatid. Okay? Ang tanong, may stop loss ba dito? Dahil ito po ay spot trading, ang sagot po ay wala. Ito yung default ng Digitibot, pero pwede mo namang lagyan, pero I highly recommend na wag na kasi matatalo ka, kapatid. Isa rin sa nagustuhan ko sa Digitibot, yung very responsive ng kanilang support agent. Sa katunayan, meron kasi akong grupo na nasalihan sa Telegram pero medyo magulo kasi ang daming conversation na nangyayari. So lahat ng tanong ko ay tinanong ko sa support agent at maganda yung experience ko kasi lahat ng tanong ko ay nasagot nila. Plus, ang support agent rin ang tumulong sa akin sa pag-set up at pag-connect ng bot sa Binance. So big thumbs up ako dito sa Digitibot support agent. At isa sa hindi ko nagustuhan dito, hindi sa loob ng Digitibot, marami kasi mga fake account at sa Facebook at sa Telegram na ang trabaho nila ay mang-scam ng tao. Ang ginagawa nila, magpapanggap sila ng support agent ng Digitibot, okay? At kukunin nila yung laman ng Binance account mo. So, wag ka pong magpapaloko sa mga scammer na ito. Isa rin yung mga nagpapanggap na fund manager ng Digitibot kung saan sila daw yung gagawa ng lahat. Ang gagawin mo lang ay magbigay ng pera sa kanila. Kapag ganun, kapatid, wag kang maniniwala kapag mayroong nagsabi sa iyo na ganun, okay? Ang tanong, scam ba ang Digitibot? Ang sagot po ay para sa akin ay hindi. Kasi lahat ng pera mo dito ay nasa Binance account mo at hindi nila kinukuha. So makakaiwas ka na mag-worry na mayroong mangyari na hindi maganda. So ang review natin dito, ang Digitibot ay isang totoong trading bot at hindi fake, kapatid. Ngayon, nalaman na natin ang pros and cons ng platform nito at kung ito ba ay isang fake o hindi. Pag-usapan naman natin kung ang tanong mo, bakit gagamitin ko ang bot na ito? Specifically, bakit natin gagamitin? Okay? Bakit tayo mag-a-avail ng Digitibot? Bakit hindi na lang tayo mag-aral ng trading at mag-trade na lang tayo ng sarili natin? Wala namang problema kung mag-aaral ka mag-trade o mag-trade ng sarili mo, okay? Pero sabihin natin na wala kang time na tumingin ng market every time kasi busy ka sa trabaho mo o sa negosyo mo o sa kahit anong bagay, pero gustong-gusto mo mag-trade, okay? O ayaw mong maramdaman yung stress pagdating sa trading. O kung katulad kita na nagkakaproblema sa emotion every time na magte-trade, every time natatakot lalo na kung bababa yung market. O sabihin natin na marunong ka na mag-trade at nagte-trade ka na sa spot, pero gusto mong magkaroon ng another opportunity para doblehin yung kinikita mo ngayon sa trading. Then, ito yung dahilan kung bakit bakit tayo mag-a-avail ng trading bot. Ngayon, sabihin natin kung gusto mo mag-trade o kahit busy ka o kahit hindi ka magaling mag-trade, so, I highly recommend na gamitin mo yung Digitibot, kapatid. No, mayroon ka makikitang link sa baba ng video na to. At once na makapag-join ka gamit ang link sa baba ng video, pwede mo akong i-message sa Facebook page ko
para masagot ko lahat ng tanong mo at matulungan kita sa pag-set up ng bot mo sa Binance gamit ang DigityBot. Pero napaka-responsive po ng DigityBot support agent kung sakaling hindi kita ma-replyan na ng agad-agad o ng mas mabilis. Okay, ngayon, ikaw naman yung tatanungin ko kapatid, ano yung masabi mo sa DigityBot? Ikaw ba ay kumikita na sa trading bot na ito? Nakikita mo ba na ito ay profitable o nakikita mo na hindi ito profitable? Okay, comment mo lang dyan sa baba ng video na ito kapatid para malaman ng mga makakapanood ng video na to kung ano yung kuro-kuro mo base sa experience o opinion mo sa platform na ito. So dito lang tatapos ang topic natin ngayon. Kung marami ka natutunan, no, give me a big thumbs up. Share this video, comment below, subscribe, at huwag mong kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa video na gagawin natin. Hanggang sa muli, I'm Neil Llanto, I'm Internet Marketing Vlogger. Bye-bye!